So ang ating finale, ang ating bling para maganda naman po siya sa ating picture. So ayun na nga po ang ating Filipino style lumpia. So ayan na nga po ay simpleng ala Duterte menudo. So ito po ay na-marinate na po natin sa toyo, kalamansi, bawang at laurel. So meron po tayo ditong patatas, meron po tayo ditong carrots, bell pepper, red and green, tomato paste, bawang, sibuyas at tomato sauce. Medyo mahal kasi ngayon kamatis, sa kamatis lang sana, kaso mas affordable ngayon ang tomato sauce. Let's get started! Ito ang ating bawang, sibuyas. So atin muna pork. Tinabi natin yung pinaka-sauce. So papatuyuin natin yan para magiging po siya ng shout out po din sa mga mahilig sa menudo. Ito po ay marinated, again it's marinated sa toyo at kalamansi, bawang, laurel, paminta. So andyan na yung, actually yan pa lang ay ulam na. Tapos siya ng konting tubig, mga kaibigan, para lumambot na rin siya at the same time. Papatuyuin lang po natin siya ng ayun na nga, medyo papalambutin natin pag natuyo-tuyo siya ng konti. Guys, nagmantika na siya. Ano yun ang masarap dyan, yung sariling mantika. So, lagyan natin siya ng konting below. Lagyan na po natin ng ating panggisang sibuyas. Pero again, if you have tomatoes, if you can afford to buy the real tomatoes, ay mas masarap po yan. So, unahin po natin ng ating sibuyas. Natin yung agad para mas masarap. Yan pa lang po, ulam na bango na agad siya kasi nga it's marinated with kalamansi. Tapos buksan po natin ulit, we can add the garlic. Medyo halo-halo tayo. Pangkotsa natin siya ng maigi para medyo pangkotsa na yan. Lagyan po natin, balik natin yung pinag-marinated niya. Ay, ang bango. Iba talaga ang aroma ng may kalamansi, guys. So, palambutin pa rin po natin ulit. Okay. Habang pinapalambot, lagyan na po natin siya ng konting betchin. Nasa inyo po yan kung lalagyan nyo, hindi. It's optional. So, sabay na po natin ang ating patatas. Kasi yan po ang medyo matagal lumambot. Sabay natin ng konti sa ating baboy. Shout out po pala dyan sa lahat ng nagsusupport sa atin dyan. Kaya sa mga mahilig magluto, kumain, thank you po sa inyo. Medyo malambot ng ating
baboy at patatas, pwede na po natin ilagay ang ating carrots. Okay, so medyo palambutin din po natin. Sarap po yan sa ating menudo. Ako, ang sarap-sarap po yan. Lagyan pala natin siya ng konting pang tubig. Na nag-ubig ko. Kayo, katutuluan na sa kanina. So, palambutin lang po natin ang isa. Lagyan na po natin siya ng konti ng ating tomato sauce. So, diba? More fun. Sarap po niya mga kaibigan, mga kapatid. Yan na nga po. So meron po tayo ditong patay. Nilalagay po namin siya sa bandang huli kasi ito po ay mabilis namang maluto. Simmer lang po natin, natin ng konti ang ating apoy. Bakit kamo? Kasi ay malambot naman ng ating patata. Guys, actually yan pa lang ay swak na sa lasa. So lagyan lang natin siya ng pandagdag pa na sarap. We can add a little bit of sugar, bell pepper. Konti lang po para health is wealth. Ang final na po natin ang ating red and green bell pepper. Ating finale, ang ating bling para maganda naman po siya sa ating picture. So ayun na nga po ang ating Filipino style menudo.